How to use after, afterwards, and then in Tagalog. The Filipino equivalent of all these words is pagkatapos. Pagkatapos. Pagkatapos indicates what happens or happened next or what should be done next. As a preposition, it means following in time, place, or order. Pagkatapos is also a conjunction that connects two clauses to form a sentence. Example 1. Gusto ko ang amoy ng hangin pagkatapos umulan. Gusto ko ang amoy ng hangin pagkatapos umulan. Meaning, I like the smell of air after it rains. I like the smell of air after it rains. Masakit pa rin ang tuhod ko pagkatapos ng operasyon. Masakit pa rin ang tuhod ko pagkatapos ng operasyon. My knee is still sore after the operation. My knee is still sore after the operation. Natulog ako pagkatapos kong kumain. Natulog ako pagkatapos kong kumain. I went to bed after eating. I went to bed after eating. Pinunit niya ang sulat pagkatapos niya itong basahin. Pinunit niya ang sulat pagkatapos niya itong basahin. She tore the letter up after reading it. She tore the letter up after reading it. Magdadayat na ako pagkatapos ng mga holiday. Magdadayat na ako pagkatapos ng mga holiday. I'll go on a diet after the holidays. I'll go on a diet after the holidays. Maghugas ka ng kamay pagkatapos mong humawak ng hilaw na karne. Maghugas ka ng kamay pagkatapos mong humawak ng hilaw na karne. Wash your hands after touching raw meat. Wash your hands after touching raw meat. Kumanan ka sa susunod na kalye pagkatapos kumaliwa ka sa traffic light. Kumanan ka sa susunod na kalye pagkatapos kumaliwa ka sa traffic light. Turn right at the next street, then turn left at the traffic light. Turn right at the next street, then turn left at the traffic light. Pagkatapos ng masayang biyahe sa Hawaii, nalungkot ako pauwi. Pagkatapos ng masayang biyahe sa Hawaii, nalungkot ako pauwi. After a nice trip to Hawaii, I was sad to go home. After a nice trip to Hawaii, I was sad to go home. Pagkatapos ng gyera, nagpunta ang mga magulang ko sa Amerika. Pagkatapos ng gyera, nagpunta ang mga magulang ko sa Amerika. After the war, my parents went to the US. After the war, my parents went to the US. Una, maglagay ka ng shampoo sa buhok. Pagkatapos, banlawan mong mabuti. Una, maglagay ka ng shampoo sa buhok. Pagkatapos, banlawan mong mabuti. First, apply shampoo to hair, then rinse it thoroughly. First, apply shampoo to hair, then rinse it thoroughly. Binuksan niya ang pinto, pagkatapos nabuhay ang mga ilaw. Binuksan niya ang pinto, pagkatapos nabuhay ang mga ilaw. He opened the door, then the lights came on.
He opened the door, then the lights came on. Pagkatapos noon, umuwi na ako. Pagkatapos noon, umuwi na ako. After that, I went home. After that, I went home. Inumin mo ang gamot na ito pagkatapos kumain. Inumin mo ang gamot na ito pagkatapos kumain. Take this medicine after meals. Take this medicine after meals. Kumain kami ng prutas pagkatapos ng hapunan. Kumain kami ng prutas pagkatapos ng hapunan. We ate some fruits after dinner. We ate some fruits after dinner. Naligo siya pagkatapos ng laro. Naligo siya pagkatapos ng laro. He took a shower after the game. He took a shower after the game. Umalis siya kaagad pagkatapos ng meeting. Umalis siya kaagad pagkatapos ng meeting. He left immediately after the meeting. He left immediately after the meeting. Pagkatapos kong pag-isipang mabuti, nagpasya akong magretiro. Pagkatapos kong pag-isipang mabuti, nagpasya akong magretiro. After careful thought, I decided to retire. After careful thought, I decided to retire. Ipapasyal kita sa park, pero pagkatapos, kailangan nating maglinis ng bahay. Ipapasyal kita sa park, pero pagkatapos, kailangan nating maglinis ng bahay. I'll take you to the park, but afterwards, we must clean the house. I'll take you to the park, but afterwards, we must clean the house. Hindi eleksyon ang inaalala ko, kundi kung ano ang mangyayari pagkatapos. Hindi eleksyon ang inaalala ko, kundi kung ano ang mangyayari pagkatapos. It's not the election itself, but what happens afterwards that concerns me. It's not the election itself, but what happens afterwards that concerns me. Nanood kami ng sine at nagkape pagkatapos. Nanood kami ng sine at nagkape pagkatapos. We watched a movie and had coffee afterward. We watched a movie and had coffee afterward. Ang mga essay na ipapasa pagkatapos ng 12:00 ng tanghali bukas ay hindi tatanggapin. Ang mga essay na ipapasa pagkatapos ng 12:00 ng tanghali bukas ay hindi tatanggapin. Essays handed in after 12 noon tomorrow will not be accepted. Essays handed in after 12 noon tomorrow will not be accepted. Pumunta muna ako sa barberya, pagkatapos nagpagasolina ako. Pumunta muna ako sa barberya, pagkatapos nagpagasolina ako. First I went to the barber shop, then I got gas. First I went to the barber shop, then I got gas. Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa'yo, ganito mo ba ako tatratuhin? Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa'yo, ganito mo ba ako tatratuhin? After everything I've done for you, is this the way you treat me? After everything I've done for you, is this the way you treat me?
Tapusin mo muna ang takdang aralin mo, pagkatapos, pwede ka nang manood ng TV. Tapusin mo muna ang takdang aralin mo, pagkatapos, pwede ka nang manood ng TV. Finish your homework first and then you can watch TV. Finish your homework first and then you can watch TV. Inantok ako pagkatapos kong uminom ng alak. Inantok ako pagkatapos kong uminom ng alak. I got sleepy after drinking wine. I got sleepy after drinking wine. Pagkatapos ng ginawa niya sa akin, hinding-hindi na ako magtitiwala sa kanya. Pagkatapos ng ginawa niya sa akin, hinding-hindi na ako magtitiwala sa kanya. After what he did to me, I'll never trust him again. After what he did to me, I'll never trust him again. Maglakad tayo pagkatapos mag-almusal. Maglakad tayo pagkatapos mag-almusal. Let's go for a walk after breakfast. Let's go for a walk after breakfast. Thanks a lot for watching. If you find this Tagalog grammar lesson useful, please share it with your friends who might need it. And I'd be happy if you hit the like button and subscribe to Talk to Me in Tagalog if you haven't already. Salamat po!